Welcome sa Automotive Skills 101. Pag-uusapan natin ngayon, sintomas ng sirang MAF sensor or Mass Airflow Sensor. Paano nga ba gumagana ang MAF sensor? Explain natin sa pinakasimpleng paraan. So kung mapapansin nyo, nakakabit ang MAF sensor after ng engine air filter. So lahat ng pumapasok na hangin or lahat ng dumaang hangin kay MAF sensor, lahat ng information na yon sasabihin niya kay ECM. And then ikukumanda man niya si injector kung magbubuga siya ng more fuel or less fuel. Ibig sabihin, pag less air ang pumasok, ikukumand ni ECM si injector na less fuel. Kung more air naman ang pumasok, ikukumand ni ECM si injector na more fuel ang i-spray sa combustion chamber. Next, pag-usapan naman natin kung ano yung mga sintomas ng MAF sensor. Number 1, check engine light. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon meron check engine light. So pagpalagay natin nagloloko ang MAF sensor. So ang tendency, false reading ang ibibigay niya kay ECM. For example, ang actual na reading or ang actual na pumasok na hangin ay konti lang. Pero since nagloloko ang MAF sensor, maling reading ang ibibigay niya or ang ibabato niyang information kay ECM. Since maling reading si MAF sensor, which is maraming hangin ang nabasa niya, so yung information na yon ibabato niya kay ECM, and then si ECM uutusan si fuel injector na magbuga ng maraming fuel, which is hindi naman dapat kasi ang actual reading is less air ang pumasok. So dapat uutusan ni ECM na magbuga ng less fuel si fuel injector. At pag nangyari yun, magiging unbalanced yung air-fuel mixture ratio na 14.7:1. Ibig sabihin, magiging rich mixture condition. Ibig sabihin, mas maraming fuel at konting hangin. At pag nangyari yun, hindi masusunog ng maigi yung fuel sa combustion chamber na magiging cause ng black smoke. At syempre, poor fuel economy or magastos sa gasolina. Okay, next scenario naman tayo. Let's say ang actual reading ni MAF sensor ay more air. So ang tendency, mag-i-inject si fuel injector na more fuel sa combustion chamber. Pero since nagloloko si MAF sensor or let's say madumi si MAF sensor, okay, magbibigay ng false reading si MAF sensor na less air. And yung information na yun kukunin ni computer and then uutusan si fuel injector na mag-inject ng less fuel. So ang magiging resulta, magiging lean mixture condition. Ibig sabihin, sobra-sobra ang pumapasok na hangin sa combustion chamber. Ibig sabihin, magiging unbalanced ang stoichiometric ratio na 14.7:1 or air-fuel mixture ratio na maaaring maapektuhan yung kondisyon ng makina. Gaya ng hard start or hirap yung makina mag-start. So, kung suspected mo na sira ang MAF sensor, tanggalin mo yung connector ng MAF sensor and then try mong i-start. Kung nawala yung hard start niya, ibig sabihin, MAF sensor ang problema. Next, start and stall. Pag start mo ng kotse, pag umabot sa operating temperature yung makina or pag uminit yung makina, namamatay yung kotse. Posible na sira ang MAF sensor mo. Okay? Next, engine misfire or rough idle or hesitate during acceleration. Okay? Isa sa mga posibleng sira ay MAF sensor. Okay? Pwedeng madumi ang MAF sensor mo or nagma-malfunction na or nagbibigay na ng false reading ang MAF sensor mo. At panghuli, low power. So kung nagloloko ang MAF sensor, maaaring maka-apekto or malaki ang magiging epekto nito sa performance ng makina. Maaaring magdulot ng low power or walang hatak. So maaaring may mga tanong po kayo kung bakit malaki ang epekto sa performance ng makina pag sira ang MAF sensor. Simple lang po ang explanation. Okay? Pag naging unbalanced po ang air-fuel mixture ratio na 14.7:1, okay, yung inaasahang combustion ng makina or yung lakas ng pagsabog ay hindi matatransfer ni engine sa kotse para bigyan ng power na patakbuhin yung kotse. At tungkol naman po sa hard start, start and stall, engine misfire, rough idle. Okay. Since lean mixture condition or sobra-sobrang hangin na pumapasok sa combustion chamber, nagiging unbalanced yung air-fuel mixture ratio na 14.7:1. Kaya nagkakaroon ng abnormalities, okay, during combustion process. Maraming salamat po sa panonood. Kung educational po ang video na to, huwag niyo pong kalimutang mag-like, subscribe, and click ang notification bell button para updated po kayo every Tuesday sa upcoming videos ko. Maraming salamat po.